sikat na TikToker yan. Ang galing naman ng dalawa na ito. Ayun, kahit naghihirap basta nagtatrabaho, kikita pa rin. Kaya diskarte nila. Mulot ng buti. Tapos may nasikwat yata ng sapatos. Namumulaga ang traffic. Uy, grabe traffic. Parang kotse rin lang din. Kahit motor pila. Hirap makasingit. Alright, ngayong araw magpapa-install kami ng tawag dyan, yung sa likod ng itong sasakyan, pick up. So, yan. Tara. Ayun yung isa kong kasama. Nauna na. Bilis. Doon kami ngayon pupunta sa may Banawi. Okay, nandito na ako sa may paggawa ng nung pag-i-installan nung sa likod. Di ko alam kung anong tawag doon, mamaya sabihin ko. Tanungin ko kung anong pangalan doon. Ayun, kaso sarado pa yung shop. Dito lang ito sa Banawi, Quezon City. Lahat ng gusto mong i-install, lahat ng gusto mong ilagay sa sasakyan dito sa Banawi. Alright. Natanggal yun. I-convert sa alarm. Yun. Okay na. Alarm done. Power lock. Power lock saka alarm ang kinilagay, ano kaya? Okay, ganito lang pala nilagay. Kala ko yung takip. Itong kulay itim. Kanina wala itong kulay itim. Alright, okay na yan. Hindi na magagaspisan. Din wala. Doon, nilagay. Meron pa pala, akala ko wala. Ay, puta brad oh. 12:30 na oh, hindi pa ako nakain oh. Okay, dito na ako, tapos na. And then, kain na. Puta brad oh. Wala nang gasolina oh. Maghatid tayo ng dokumento. And then, na-stuck tayo ngayon sa traffic. Kaya na. Super traffic. Balang araw gagarahe din ako dito. PCSO. Dito yung main office ng PCSO. Dito na tayo sa may ating papapirma. Ganun lang. Biyahe tapos pirma. Okay na. Nandito na yung ating pinapirmahan. And then, let's go. Balik na ulit tayo sa base. Tara. Ayos kayo boy. Halo-halo na tayo dito. May motor dito, may motor doon. Ay, kutsi na rin tayo dito sa gilid. Yun na nga, uuwi na ako ngayon. Pero maulan. Ginabi na sa aking service sa saan ba yun? Sa Boulevard. Tara. Mabiya tayo kahit maulan. Alright. Tara. Let's go. Gabi na. Tara, let's go. Gabi na. Wey. Umulan ba? Yun, umulan.
laban muna ako sa aming bahay. Doon pala sa opisina. Ang laban ng basahan. Oh, bata pa. Alright, alright. Oy, mapritis. Masabaw ang gabi, masabaw ang gabi. Me first. Before you first. Me first, before you. Basa kayo dahil. Basa kayo. Nabasa. Alright, dito na ako. Ito na eh. Sana bukas pa yung tindahan doon. May bilibilan ko. Sarado na. Yan. Yun. Sarado.